Hello, Yoserni. Hello. Hello po, magandang umaga sa lahat. Thank you for coming po. I'm from Batangas. Batangas City, Philippines. Hello, Sis Angel. How are you? Did you miss me? Yes, I miss you. My God. So tired every day.
Ito si Lucaret. Ay! Hindi si Lucaret! Kaduan na, sama mo nga ako mag-igib, Lucaret. Nagpapahinga lang ako konti eh. Nag-iigib ako, wala kaming tubig. Sama mo ako mag-igib. Tulog pa ako. Saan-saan ka na naman siguro naglamierda, kaya ganyan, antok-antok ka dyan. Hello po! Hello, Dyson? Dyson short? Hello po. Okay, let's start watching. Unahin natin si Yosormi. Yay! We got a shout out sa 18 million viewers. Punta na tayo dito kay Ernie. Hindi pa ako nakapag-subscribe kay Yosormi. Mag-subscribe tayo ba? Mag-subscribe. Kaso lang walang comment section yung niya. Basil. Oh, wala din. Paano ko makakapag-iwan ng comment, Charmaine? Done connecting with your delicious lover. Salamat! Done connect po from Kuya Dyson. You are Kuya. What a Kuya Dyson channel. It's okay, I will follow you back. Gamit ko yung bagong ko. Bluetooth mouse ba? Kasi naman yung wire, yung may wire. Defective na yung ganiri niya yung right. Kaya bumili na ako ng bago. Mumurahin lang na. Magkano ko ba binili? Nasa 100 plus lang ata. Sa TikTok. Pero siya, ang kagandahan, dalawang battery. Dalawang battery na maliit. Diba? Siguro naman tatagal na to. Wala nang lobat-lobat. Wala nang disconnection. Kasi dalawa ng battery. Okay, tapos na tayo kay Yoserni. Kay na tayo? Kay Angel. Hello, sister. Nood tayo kay sister. Okay, sino naman punta natin? Tapos na kay Angel. Hindi, ongoing pa yung kay Angel. Kay Lucaret na ba tayo? Kay Lucaret? Ayun, kay Lucaret nga. Andyan pa pala siya.
Sebastian. Lokaret, +1. Dikit ko yung aking ninja. Napakaganda talaga ni Lokaret. Oo. Basta yung may taling. Pag may mga taling daw, may mga yan, mga chismosa. Tingnan mo si Lokaret. Nandyan. Please subscribe 11794. Okay, friend, don't worry, I will go. Andong! Anyong daw. Oh, dikit ko. Lokaret yung ko ninja ko Pero ang balik nito, okay na. Grabe siya. Lokaret! Nanonood ako dito sa buko mo ba? Tara, akyatin natin daw. Kuha tayong buko. Ikaw aakyat o ikaw mamumulot? Ay, mali. Ako aakyat, ikaw mamumulot o ikaw ang aakyat, ako ang mamumulot. Hello po, host. Hello po, Commander. Ano to? Commander ng bahay? Uy, Lokaret, ano ito? Ginagataan mo. Saging? Sabi ko, mag-iigib ako Nakikipagdaldalan talaga kayo. Ay, si Direk, tingnan niyo yung tubig doon. Baka awas na. Lang doon kay doon kay Lati Roslyn. Okay, tapos na ako kay Lokaret. Sino na ang next? Hindi, wait lang. Balik ako, Lokaret. Balik ako. Hindi ko ata napindot yung sub. Wait lang Okay, tapos na rin tayo kay Sis Angel. Kay na tayo, kay Dyson Short. Dyson. Lala ko, ako to. Panaginip lang ng mga kama. Okay. Kanina tayo kay Dyson, naka-play. Kay Dyson. Ito kay Commander. Ay, kay Dyson, puro short ka, Dyson. No long video. No short. Oh, okay, I will watch more Dyson because you don't have a long form video.
Okay, kanino na tayo? I'm done to Daizan. Wow, Italy. Thank you. Buwanin itong ay, ano ay, ay. Nasa Italy ka pala, Daizan. Italy. Ingat po kayo dyan. Sa Italy. Ano talaga? Kaya? Commander. Ligo muna tayo. Kaya nga, nagpunta ka dito. Commander. Okay, wait lang. Balikan natin si... Ba't naghahang ang aking ano? Hindi naalit yung mga comment nung nangyari. Anong nangyari sa ating dalawa? Lutang, lutang, lutang. Anood pa ako kay ano, kay Commander. Commander ni Kuya. Akala ko Commander ni Mrs. Ito na niya. Ah, sarap ng mangga. Ay, anong kulay yun? Kulay pink? Ito na yan. Okay, kay Commander ni Kuya ako nakasalang. Hello po, Anthony. Anthony. Watching Commander ni Kuya. Aray ko. Namanhid yung paka. Sarap ng mangga. Ngayon lang ako nakakita ng kulay pink. Kay Commander. Pink na mangga. Matamis kaya yun? Nakatikim ka na kayo nun? Titikman ko lang kasi yung ang meron lang dito sa Pilipinas, di ba yung ano, Indian mango tsaka mango. Ano to? Manggang kalabaw. Oh, Diyos ko po. Daan to. Kumpay. Okay, watching kay Commander. Still watching. Na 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 na. Hello po, good morning. Salamat po sa pagdaan sa aking live.
La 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 la. Dragon naman to. Hello, Rodilio. Rodilio. Maliwan ko pong bukay Gandang gamitin ng mouse. Oh, ganda na siya gamitin. Hindi pwede na magpapagod. Sino may sabi sa iyo? Hindi pa, boy. Hello, Commander. Parahat naman ang kasi mo. Yung mangga, matamis yun? Yung kulay pink na yon? What there? Nude pa ako isa. Wow, ang ganda ng sili mo. Ala, ang sarap ng sili. Ano po? Yung ano, yung mangga doon sa video mo, matamis yun? Hindi ko ma... Ah, okay. Bakit kaya? May problema kaya sa aking volume? Bakit talaga, pangalan? Ano, ibig ko sabihin na yan, yung mangga, masarap ba yun? Matamis yun? Yung mangga. Opo, sobrang tamis. Ah, okay. Ngayon lang kasi ako nakakita ng ganun, te. Ang YouTuber yung magaling. Pakikinggan ko nga kung mahina yung volume ng cellphone. Service. Ayun. Okay naman. Oo. Yan, narinig ka. Okay na po yung sound sa akin ko. Ay na ang volume. Ah, okay. Kaya pala. Akala ko yung ko. Mapatayin ko na. Thank you po. Thank you, Commander.
Watching ulit dun sa hot chili plant. Salamat po. Okay. Da-da-da-da-da-da. Pakipuntahan po yung nakapin. Ano ako? Taga Batangas. Batangas. Hello po, Realosa. Hello po. Saan ko ang iyong puntahan natin channel mo. Real Rosay. Thank you for coming to my live. Thank you. Madam, kanino tayo? Kay Lucaret.
Kay Locarit tayo, kay Locarit. One, two, three, four, five, six. Galing. Ayaw kayo, boom. Thank you, Commander, sa pag-connect kay Angel. Masipag yan, mabait yan. Bagbansa yan. Ano yan, active din. Pag naka-live ka, napunta yan. Matagal ko na yan, kaibigan. Sebastian. Oh, Sebastian. Hello. Hello, kabarkada! Naharang ka? Kuya Darwin, hello po. Sige, next ko kayo panoorin. Nakay na ako, Sebastian. Cristobal. Hello po. Taem, hello. Okay, na ako. Nakanina ako kanina. Kaya na tayo. Kabarkada. Naharang daw si Kuya Kabarkada. Yung ninja ko, Kuya Kabarkada, baka hindi pa nakadikit-dikit ko. Hello, Onin! Kumusta na, Onin? Ayun, hindi pa nga nakadikit. Idol ko to si Kabarkada eh. Masipag. Yan yun. Abolok eh! Sakal ah!
Okay, tapos na tayo kay Sebastian. Kaya ano na tayo? Sebastian. Kuya Darwin. Ay, Kuya Darwin na tayo, Kuya Darwin. Hindi tayo nag-skip ha, Kuya Kabarkada. Kuya Darwin. Nakasubscribe na ako kay Kuya Darwin. Manonood na lang ako ng kanya. Palabas. Now showing. Nakapikit ako dyan. Parang tulog ako. Against the sabihin nila may tulog ako. Ang haba ng ano ni Kuya Kabarkada. Bakit hindi yung kinakain dito? Okay lang yun. Hello, Sweet Juby. Says Kabsat. Ang OEA. Kadiri ang bala. Bal. Yang bal. Padamu, karena apa? Padamu. Work na ako, tamsak ng Kabsat. Wen, thank you Kabsat. Ibaba maji link ti balay mo. Ibabam, di ba ininjam lang ata bakit? Ulul. Pansin na. Tapos na tayo kay pinabaso nun.
maganda talaga na napunta. Daisan, Sebastian. Kay Commander. Saan tayo sa mamo? Tayo. Yari mo Diyos. Ang daya. Hindi na mamatay yun. Nasarap ko na sinat ganyan daya. Sana ay tayo na lang. Sana ay mapagbigyan. Yan. Mo na madlaw. Sana ay tayo na lang. Thank you. Kabarkada. Sana ay tayo na lang. Kaya pwede nga ako na lang. Tama ko sa akin. Ikaw. Sana ay mabigat pala ng mga isip. Hello, Obey girl. Obey girl, thank you po. Sakit. Daya, mga hammer na tumakay. Ang ganda naman ng music ni Kuya Tain. Ito na lang tayo. Okay, pinapalipin. Kanina tayo. Tapos na ako kan. Next natin.
Bigger. Direct. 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 Sisigaw, ikaw, ibig mo na'y madilaw. Ikaw, sanay mo yung mabilis. Ako sanay ko. Sanay ko mga Ano? Salaw? Ano ang hirap? Ay, wag na. Kaya tayo para mawala tayo. Sisigaw, sisiyaw, kung na ay madilaw. Okay, laba-laba, laba-laba. Where's my stand? Biyan na lang ako rin. Musim ko sa direct.
Tingnan mo doon. Dali, hindi ka kumain sa saya. Diba? Samsal ko na bata. Nakarating lang yun, butang eh. Dito ka na kumain. Saan ka pa pupunta? Saan ka ba galing daw? Ay, naman ka na daw. Yakis! Yaki! Uy, Yakis! Yakis! Yaki! Wala ka na yata balak umuwi ko dyan. Awag. Ganyan mo lang. Saan ka galing?
na tulog yata yun ah. Asan ka ngayon? Dasma? Saan? Ano, wala pa bang magantigan? Wala pa bang magantigan? 2 linggo na akong walang trabaho. Ayun, muna yung iba dyan. Pasok tayo. Wala pa rin ano yung ano, hindi pa nagpapasa yung Beacon Go mobilization eh. Alin? Jason mo nga na baka sakaling hearing pa. Okay. Chat na ako. Yun. Ginamit mo pa kasi yung flowers na yun. Namang dahan-dahan pagkakatlo. Mabagal pa yun. Hindi nga pa tayo ano. Bangon ka na. Aba, naligo na nga. Bangon na nga. Bangon na nga ang ato.
Papasok pa rin. Aray ko. Pasok pa rin yun. Ikulong mo na nga yan. May bakante doon. Ikulong mo. Ipot na naman yan dyan. Hindi naman malinis kahit nakikita nyo na. Ano, may bakante doon. Ha? Sino nanguha? Dala mo yung bala, no? Just like then, no, you're my way. Paano ko nagawa yun? Just like Aray mo, punta ka. Aray mo. Signal, no?
Lola, kakain na po tayo. Uy! Ay, mata! Kumain mo eh. Okay. Alat ako.
Wala pati chika. Ito kami ugali na ikaw binara kita kuya eh. May alam dati mulak yung mulak. Okay, ayaman ka lang maglaro. Medyo orange ito rin, nagkalat-kat ta. Isan tiyo. Ito may kartada na. Ay, so na kartada ng online ka diyero. Ngay, kita may perden. Kung sino may sabi sa inyo kamo? Nagkaduda. Ha? Parang pa yata. Ano? Kaya naman ano malong kan mat isuda. Dapat ugali na lagi ta. Ang dagtoy. Kita na lagi di bakbakal nga kada lata. Ang lagi lako. Ay ito ko na. Pidot kay Tarwan. Ang sabi mo ka. Ang damada na pidot ito nagamgamit ni Dario.
Ang galing na yung mga damit dito sa mga hanger at ng mga gamit ko hanger.
Dahil kunin mo yung laman ng tubig doon. Kunin mo yung tubig na nandoon at dadagdag ko sa ano. Andito yung timba si Drake. Paano mo madadakot yun? Itigil mo na rin muna kasi yan. At kung natatanggal ko yung mga hanger
Kaya. Ayun natin. Asan si
Kuya, wala pa daw. 100? Direct! Wala na 100 sa dalindahan. 100 pesos. Papadita sa white t-shirt ako maglulog dito. Yun na sa'yo yung number yun, yung 800? Flow. Ha? Oo. Ay, ano, ate? Ma, Mahal ko, wag mo na ako i-load. Ay, wag na daw, ate. ma. Hmm? Wag na daw.
Precious! Aba! Wow! Sinakay na ako. Labay ko rin ang tal. Dumi na eh. Baka pakialaman na naman niya yung computer, anak. Pinindot niya kanina. Dito mo siya painumin sa labas. Baka yung lalanggamin dyan. Kulit talaga tong apo. Kiss si Lola, dali. Kauntang ni Lola. Dali. Wow! Wala na. Hindi na pagod si Lola. Dito ko pambili eh. Mabilis ka ang pirate ito. Drek, baka yung tubig dun, anak. May makukuha na ulit. Ambal. Drek, Ba? baka may makuha na ulit na tubig dun, anak. At naglalaba ako. Kukulangin tong gagamitin ko. Mauubos yung stock. Sobrang dumi na pati. Inakuha yan eh. Lakwaw na eh. Ano Juan? Sinabawan? Alright. Pwede sabawan yon? Sigang. Oo. Bibili akong kangkong, 20. Ha? Sandray! Sandray! Sigang. Wala pa tayong timba. Hello kami. Ano dyan? Sana, ha? Wala ka. Punta ko kanina. Tara na. Gusto mo ba yung ganyan sa hingayta? Gusto ba yung walang hawakan mo?
but tonight you look so pretty as you do. Isang squad. Nakadumi naman. Ha? Dumi. Pwede doon na lang, pambuos na lang sa CR. Oo. Pero tuloy lang yung tulo niya. Oo. Tay! Sisimot ako ng kangkong dyan. Sisimot ako. Konti lang naman yung sasabawan ka. Sige. What is that, Apo? Tara niyo naman to. Nakapasukan Wala. na. Bahala ka. Bahala ka, wala ka. Ay, buka, bukesa. Ano yung mga kasurula? Ayan, oh. Hugasan pa. Kaya na? Ano? Yan ba? Kaya mo kung ano ko? Unay. Naman? Apa? Tanay dyan. Tingnan mo ba? Kaya ka na. Ayun. Ay, hindi ko kasi kaya yung Ikaw kaya ka rin naman. kaya nga. Maganda kayo, no? Pwede nga, no? Ito lang kalaki ito. Sultado ka. Ito, at 3. Yeah. Wala. Ako nag-uusap mo sa kalabo na. Ito nagawa ko rin ako. Pag
ang tubig lagi naman magluto direk oh. O direk, direk. Kaya kung ito nga sa'yo kung walang record. Kaya. Ano na. Wala na. Tatal ko na po. Itong kaldera na to, may takip ba to? Oo. Nasaan? Maraming tayo dito. Wala nakakalahat na laman na pala. Sarap yan eh. Wala tayo. Jelly ano? Andre. Jelly Ace. Wali. Hey. Tatlong ata. Gusto din sa litan tayo. Oo nga dahil. Ha? Guys. Guys. Ba't mag-isa ako? Dalawa. Kaya ko lang ako. Is there the light or what's the light in your city? I'm 1,000 miles away, but the night you look so pretty, yes you do.
Pati yung isa sa nambal na lalagyan ng tubig. Pati yung isang lalagyan ng tubig, lagyan mo rin sana. Wala nang. Wala na. Meron pa yan. Meron pa ano, oo. Buhos mo. Ay, Lucas na. Lucas. Ay, Lucas. Lucas. Hindi ba naman ang Lucas? Hindi na. Yung ano ngayon, di ba yung sa training? Pa! Oo, ako na daw yung tubig! May timbakay ka? Ano, lagyan mo na? Ito ba may isang tipa? Ito na, isa lang na. Lagyan. Lumig ng kamay mo. Greg, sinayang mo tong damit mo! Balik ako yung nilagay mo dito. Balik.
Minecraft na lang tayo, Kuya Bong. Mag-download na nga kayo nga ni Kulit yarn. Mag-download pa kayo? Last to. Rema, Buda! Gusto mo bang mapalo? Hindi ka maglagay ng ano. Yeah? Daddy Rob. Yes, sir. Yung brass nandoon. Ano ba? Sa harap. Yung pabrasan. Where's the brass? I can't see. I can't see. I can't see. Where's the brush? I can't see. Awanin, dito ko tayo. Ha? Sinama ko na yung damit ni Papa mo. Yung ayoko mo, ang dami-dami nakasampay ka. Kasi marunong mag-relaxing. Eh, hinala ko sa damit na nakasampay-sampay lang din. Tapos, alam mong gagamitin. Alam yung trabaho ni Papa mo yun ah. Tara, tita, matulog na tayo. Tara natin itong mga gawain na to. Tayo matulog. Ano ba yung payong na yan? Bong! Nasaan yung payong mo? Ate, bong kung yan. Ginamit pa lang namin yung payong yung nakaraan. Gimana? Mana uot? Saan? Walang uot na dapat na ba? For the first time in forever.
Haba na yung kayo ng dalawa. Ilan na sasagawa ko sa'yo? Kuha ka ng bikulog na. Boy. Kuha ka ng bikulog na. Hi, Kobe ikaw? Kobe, si Brio pa no? Bango si Brio no? Bamay nga si Tita, bango-bango. Bango-bango na. Bamay nga. Bango si Brio na. Bakit ako, Deng? Ano ka na, di ba? Nag-download ako, wala nang bayad. Hindi naman tayo pare-parehas. Eh, di try mo lang yung kay Bongbong. Hindi yun naman. Wala ka naman alam. Oh, my name is Frida.
lang, si Drek ka de. Si Drek! Go, si Drek! Bilis na wala. Ang bastos si Buda, tita, di ba sabi kunin niya yung cellphone niya, tapos nung binigay niya sa akin, sabi niya, oh, saksak mo sa baga mo. Sabi niya ganun. Kaya mo na, walang pansin niya talaga nga, nakatulog mo niya. Yung ka, nagdigos ka ng bal. Wala na rin yan ah. Lang, ano ka?
Ayusin mo, dilagay mo na sa karton. Ay, sabi ko na. Sabi na huwag mong punggahan. Ako babaliw ah, sorry ah. Oy, Tagalwal. Maarte yan. Tulog si Papa. Buda, Sandri, tignan mo ah. Di pa matulog dyan ah. Tamo.
Sidrat! Hilaan mo nga, hilain mo itong damit ni mama mo. Mapapasa dito.
Bakit ang alaga mo, di ba po?